4:00 pa lang ng umaga, si Junjun ay gising na. Sa murang edad na 12, sanay na siya sa bugso ng buhay sa palengke ng San Nicolas. Isang lugar na laging puno ng sigawan, tawanan, at pagtagaktak ng pawis. Habang ang ibang kabataan ay nag-aaral o natutulog pa, siya'y bumubuhat na ng sako ng gulay at kahon ng isda para sa kanyang maliit na kariton. Sa bawat hakbang sa loob ng palengke, ramdam niya na ang madulas na sahig mula sa tulo ng katas ng karning hilaw, ang amoy ng isdang nabulok, at ang mabangong usok mula sa bagong pritong lumpiang toge. Ngunit higit sa lahat, may isang amoy na di niya maipaliwanag. Tila dugo. Ngunit hindi basta dugo. Mabaho yun. Malamig. Parang galing sa ilalim ng lupa. Ang pwesto ni Aling Sela ay bagong bukas sa likurang bahagi ng palengke. Tahimik siya. Bihirang ngumiti. Laging nakasuot ng lumang sombrero at guwantes. Hindi katulad ng ibang tindera ng karne. Hindi siya tumatawag ng suki. Ngunit maraming bumibili. Dahil sa sobrang sariwa raw ang kanyang mga paninda. Isang araw, habang isinasampa niya ang mga gulay sa ibabaw ng mesa, may napansin siyang bagay sa ilalim ng mesa ni Aling Sela. Isang kuko. Hindi kuko ng baboy, kundi kuko ng tao. Iyon ang gabi na nagbago ng lahat. Nagpaiwan si Junjun sa palengke. Matapos ang karaniwang oras, nagkunwaring tulog sa tabi ng sako ng sibuyas habang nagmamasid sa kilos ni Aling Sela. Makalipas ang ilang minuto, nakita niyang pumasok ito sa likod ng tarpaulin. Tahimik, walang ingay, pero may narinig siyang impit na iyak. Mahina ngunit malinaw. Dahan-dahan siyang lumapit at sinilip ang loob ng tolda. Sa liwanag ng gasera, nakita niya ang isang batang lalaki. Hubot-hubad, may tali sa paa, at may kagat sa balikat. Sa tabi nito ay si Aling Sela. Hindi na siya tao. Ang balat nito'y kulay abo, ang mga matay pula, at ang dilay mahaba't dumidila sa sariwang sugat ng bata. Napaurong si Junjun at muntik nang mapasigaw. Naitakip niya ang kamay sa bibig. Pinigilan ang sarili na makagawa ng ingay. Tumakbo siya palayo, pawis na pawis at nanginginig. "Aswang si Aling Sela!" Sigaw niya kinaumagahan habang dumudugo pa ang kanyang tuhod sa pagkakadapa sa pagtakbo. Napatingin ng mga vendor. Si Mang Igme, isang matandang tindero ng itlog, ang unang lumapit. "Anong pinagsasasabi mo, bata?" "Totoo po. Nakita ko po eh. May kinaagat siyang bata. Hindi po siya tao." "Junjun, hindi biro yung sinasabi mo ah. Kung totoo man yan, bakit wala tayong naririnig? At nasaan ang batang yun?" Maging ang ilang tanod na dumaraan ay umiwas lang. Wala silang makita. Walang bakas ng dugo. Walang biktima. Muling bumalik sa normal ang pwesto ni Aling Sela. Ang hindi alam ni Junjun, isang pares ng mata ang nakamasid sa kanya. Ang mga mata ni Mang Igme. Hindi tumigil si Junjun sa pagmamasid. Muling may batang nawala. Isang batang tagabuhat rin, na ang pangalan ay Dodong. Sabi ng mga vendor, baka umuwi na sa probinsya. Pero alam ni Junjun, isa lang ang dahilan. Kinuha siya ni Aling Sela. Nag-ipon siya ng lumang cellphone. Hiniram ang isang pocket flashlight kay Bino at gumawa ng isang maliit na salamin na binilog gamit ang sirang baso. Ayon sa sabi ng kanyang lola, ang tunay na anyo ng aswang ay lumilitaw sa liwanag ng salamin kapag madilim ang paligid. Sa likod ng palengke, napansin niya minsan si Aling Sela na may dalang sako. Mula roon ay tumutulo ang likido. Dugo yun. "Bino, kailangan ko ng tulong mo," anya sa kaibigan.
Hindi na to biro. Gabi-gabi silang nagbantay. Gumawa sila ng sketch ng lugar. Inalam ang oras ng pagdating at pag-alis ni Aling Sela. Hanggang isang gabi, sumunod sila sa kanya, papasok sa abandonadong bodega sa dulo ng palengke. Sa loob ng bodega ay amoy bulok na laman. Nakita nila si Aling Sela na may binubuksan na termos at lumabas mula rito ang malapot na dugo. May bata ring nakagapo sa sulok. Nasinaga ni Junjun ang mukha nito gamit ang salamin at doon nila nakita ang tunay na anyo ng halimaw. Mabalahibo, may pakpak na parang sa paniki at bibig na punong-puno ng matutulis na ngipin. Nakalikha ng ingay si Bino. Nahulog ang bote ng suka. Umalingaw-ngaw yun. Tao! Sigaw ng aswang. Tumalon ito palapit sa kanila. Tumakbo sila. Tumakbo si Junjun papunta sa gitna ng palengke. Humihingal. Sa likuran niya ay ang mabangis na hiyaw ni Aling Sela. Tumatalon mula sa bubong ng mga pwesto ng palengke hanggang sa mga tricycle. Lumipad dito sa ere gamit ang mga pakpak at halos masakmal na si Junjun. Nang biglang, isang sako ng bigas ang ibinato ng isang matanda. Si Mang Igme. Huwag kang matakot, Junjun. Anya, habang humahakbang, hawak ang isang pamalo na gawa sa sungay ng kalabaw. Dati akong manunugis. Dinala ni Mang Igme si Junjun sa isang lihim na silid sa ilalim ng kanyang pwesto. May mga lumang anting-anting, talaan ng pangalan ng mga halimaw at larawan ng mga taong may tunay na anyo ng aswang. Nang sumiklab ang gulo sa silangang noong dekada 70, ako ang tumapo sa pinuno ng mga aswang sa Bicol. Pero nagretiro na ako. Ayoko nang makipagtagisan sa mga aswang. Paliwanag ni Mang Igme. Tumahimik lang ako nung sinabi mong aswang si Aling Sela para di magpanik ang mga tao. Baka kasi matakot sila eh. Pero ngayong nakita mo na, hindi ko na pwedeng palampasin to. Tinuruan niya si Junjun kung paano gamitin ang asin, ang itim na langis, at ang buntot ng pagi laban sa mga aswang. Kung sakaling magtagpo nga pala ulit kayo, siguraduhin mong ikaw ang unang umatake para mas lamang ka. Muling bumalik si Aling Sela. Sa gitna ng dilim ng gabi, lumusob siya sa palengke upang hanapin si Junjun. Ngunit ang buong lugar ay naghihintay na pala. Pinuno yun ni Mang Igme ng pinatuyong dahon ng alagaw, asin at langis. Tumili si Aling Sela nang masunog ang balat nito sa unang hakbang pa lang niya. Tumalon siya at sumugod kay Junjun. Sa oras na yun, buong lakas na hinagis ni Junjun ang asinan sa mukha ng aswang. Nagtalsikan yun sa balat nito, nagliyab, ngunit sa kabila ng sakit, sinunggaban pa rin siya. Tinamaan ang kanyang balikat. Napaatras siya, pero hindi bumitaw. Hinugot niya ang bundot ng pagi at pinaghahampas ang aswang sa iba't ibang parte ng katawan nito. At nang makitang tila nangihina yun dahil sa mga hampas ng buntot ng pagi, hinugot niya ang tansong punyal na ikinaloob sa kanya ni Mang Igme at mabilis na itinarak yun sa dibdib ng aswang. Bumalik ka sa pinanggalingan mo, sigaw niya. Huling hiyaw ng nilalang, ang kasunod noon ay ang pagkawala ng hininga nito. Kinabukasan, dumagsa ang mga tao. Kitang-kita ng lahat ang bangkay ni Aling Sela sa anyo ng pagiging aswang. Marami ang nangilabot. May mga masaya rin dahil wala na ang aswang. At ang karamihan sa kanila ay humingi ng tawad kay Junjun dahil inakala nilang nasisira na ang ulo nito. Si Mang Igme na ang nanguna sa pagsunog sa bangkay ng aswang sa tulong ni Junjun na ngayon ay kanya ng estudyante bilang bagong manunugis.